sa Angeles City. Magandang hapon sa inyo mga senyor. Ngayon ay nandito tayo para maglibot at maglibot at titingnan natin yung mga pwede natin makita na ngayon po ay lilibot ko kayo sa bagong pasyalan dito sa Angeles City, malapit sa Marquee. Infinity. Ayan. Nakikita po na yun? Ayan. Sawa na kayo sa flag dito, may bago. Matagal na yung kamo, kaya lang ngayon lang na develop ng gusto, pero matagal nang ginagawa ito. Okay, yun. Ngayon na-develop na, kaya bibisitahin po natin para makita nyo. Habang wala pa masyadong tao. Kasi po, pumupunta po kami dun sa mga hindi masyadong matao para nga safe po sa amin. Tsaka open po siya. Napansin niyo po siguro lahat ng pinupunta namin walang masyadong tao po. Sila po pupunta sa maraming tao kasi may mga bata kami kasama, tapos may senior po. Kaya dito sa mga open air na walang masyadong tao ang pinupuntahan po namin. Ito po, papasyal po kayo ni Papsi Roy, pakikita daw niya po pasyalan dito. Mamaya pagbaba po, i-video niya lahat para masarap dyan. Masarap yung nono. Yung sinasabi sa'yo, di ba? Napunta tayo doon ako. Yung sa dapat ng watermark. May taas na ganyan yun eh. Sa watermark. Yan po yung mga uso ngayon na kay Nan. Mayroong takoyaki. Ayun ang takoyaki. O, titignan mo nga po, Roy. Watch your step. Ito po, kaluwang ng parking, mo. Ayan po. Kaluwang po ng parking. Ito po, mga kainan po ito. Ayan po. Ito po, gadun. Kaya po yung pagsawa na po kayo sa Clark. Ito po, ayan po si Novi. Sige na, let's go na. Ayan po, luwang ng parking. Luwang ng parking pala rito no. Ayan po, marami pong kainan dito. Matagal na po ito, kaya ngayon lang po na Novi, ka na. Ayan po, dami dito. Wheeler's Hut. Tara na, what happened? Ano yata yung mata niya, Lara, Lara! Napuwing yata, napuwing. Yan napuwing, Napuwing yata, Yan baka sumat yung mata niya. Baka pumasok yung bato kanina, natumba sila. Ayun na, natumba. What happened? Kotse. Kapira doon ka na, yung kotse. Yan po, panay po ang pasyon ni Papsi. Sige na, punta na tayo doon. Panay po ang pasyon ni Papsi ngayon. Pasyal na po yung niya ngayon, ginagawa. Doon ka sa daddy mo.
Takoyo. Takoyo Asian Noodle Bar. Ito po, ramen. Ramen laksa po. Ito po doon, Samplas. Samplas. Dahil po kainan dito, oh. Shabu-shabu. Ito po, makakapit po kami dito. Sa ramen laksa po. Noe, wag ka malikot, baby. Ma'am, ito naman po, baka mahulog siya. Hindi, hawakan namin. Doon sa taas, hindi ba pwede? Doon lang kami sa taas. Ayun. For ramen din po yun, ma'am. Kasi sa taas po namin talaga is for shabu-shabu siya. Ha? Anong ano natin? Kopi lang? Kopi lang. Ano kaya dito? Hindi ka na pasiro. Ito pala ano ba ito? Ito po. Takoyaki. Ang sarap po. Pwede nga no? Video. Nagbablog kami eh. Subscribe ka doon sa ano niya no? Engineer Roy. Po, ma'am. Engineer Roy Concepcion. Nagbablog siya. Kaya nang maliit na vlogger pa rin. Subscribe po namin siya, Wow. para po dumami yung ano niya. Para dumami yung manood no? Hello mga kapuso. Kapamilya po ba? Kasenyor! Kasenyor! Sorry ulit. Kasenyor. Hello mga kasenyor. Subscribe na kayo. Welcome to Takoyo. Subscribe na kayo. Ikaw mag-subscribe ka rin kay Engineer Roy, no? Yes, ma'am. O, ilang kasenyor ka mo? Hello po kasenyor. Subscribe na po kayo sa Subscribe na po ano, kayo. Engineer Roy. Subscribe na kayo sa Takoyo. Sa Takoyo. Yeah, okay, thank you. Ito po yung mga ano nila, oh. Ba't ma? Malilit siya ata, wala pong malalaki. No, wait, ano dyan? Gusto niya sa taas? Shabu-shabu lang pala yung sa taas eh. Sa taas po sana kami, kaya lang shabu-shabu lang daw. Dito na lang po kami, maganda rin naman. Saka nung tao, maganda, diba? Ito ang takoyaki. Noah. Gusto mo takoyaki, ma? Takoyaki ka, ma? Ito, crab stick or octopus. Same lang ang price. Ha? 99. Same lang. Ilang piraso? Ano ito ah? Sa mangosh. Damn, sarap yan. Sa goshen din. Yung mukha mas masarap yan. Dito po po sa Vince King Tsaka mapalin eh. Ito ang taga namin ninintay. Nakalibot na ako tayo sa goshen. Pagka na, ang lamig-lamig. Diyos ko. Noodle. Ano ito ah? Sa mangosh. Damn, sarap yan. Sa goshen din. Yung mukha mas masarap yan. Dito po po sa Vince King Tsaka mapalin eh. Ito ang taga namin ninintay. Nakalibot na ako tayo sa goshen. Pagka na, ang lamig-lamig. Diyos ko. Noodle. Ito na yung stick. Ano, ma? Ito, chopstick. Teka lang naman. Kulit yun. Yan, ano mo nga i-cherry yan? Baka meron. Wala nga. Ba sila? Nakain ako sa mami, ah. Kaya mo po yan. Kaya lang, manya-manya rin po yung kain.
niya. Kailan pareho din ng kuya? Ay, lapit mo muna. Nagbulukbang na. Yabe-yabe niyo pa. Malis mo yung kamay mo. Can you tanggal your kamay? Hindi mo. Tao. Hindi mo makuha yung cellphone ko. Ipot, yan mo lang sa akin yung cut. Ngayon pa naka-charge. Sige. Send mo lang sa akin mamaya. Makulay sa akin. Ito kaya. Ayun, sarap na. Ito, titikpan na namin. Tikman mo na pa sila rin. Mukhang ano, masarap. Juicy siya. Ano? Ginger yata. Ah, ito lang pa sila. Hindi mo kaya gamitin. Sige, kaya mo yan pa sila. You can do it. Ang hanapin mo. Toxic ka? Hindi ako Chinese. Kaya mo busin to, Paps Roy. Ha? Kasi yan. Yan lang ang ano, parang hindi ka nanood ng Chinese sa ano. Yan lang, oh. Yan. Wait lang. Yes, hindi makain ng vlog. Ito po, hindi makain ng vlog si Kaka. Ito, ang sarap, no? Sarap. Lasang Sarap siya, Maps Roy. Sarap mo. lasang pansit. Namalamis ba niya Malamis mo? na mes. Yan, sobrang ang tawag yan. Sarap. Bigyan mo nga siya nito. Baka sa nga yung... Good. Pork Pork chop, gusto mo? Ay, hirap naman. Bilang ko mo, no? Oo, kainin mo ba? Oh. Wala na tinapon mo, anak eh. Mapalag ka naman eh. Here you go. Tinapin mo yung... Wala nang bago siya naman. Sarap. Noah. Huwag mo kang maliit, baby. Baka maano ka dyan. Masarap ito. Yaki-yaki. May lasa siya, no? Ba't dito malapit sa mga wala na yung tikin mo doon? Bakit? Nagpa-net zero, no? Hindi ka na. Sabi naman yun, ano? Mga pala doon. Legit pa naman na ito kuya. Oo nga. Tsaka malalaki din, ano? Ayun, ito. Sabi ko, ano? May bago.
Tapos kami lang ganyan, no? Ngayon, tapos hilahin. Tapos hilahin mo lang, yung may gamitin eh. May gapin siya. Yung tinapon niya. Pero, Hindi ka na natuto, anak. hanapin niya. Wait na, maglalaro na kayo dyan. Punta na kayo dyan, sige. Punta na naman kayo. Huwag kayo magbayad. Gusto na maglaro. Hindi, ikaw muna. Pagkabayad na, punta na kayo dyan. Okay, dito ka muna, baby. Huwag ka lang. Kalalabas doon, maraming sasakyan. Isang kabaskal. Abusin mo na yan. Ganyan lang o, eto, tingnan mo. Ganyan mo, o. Ganyan mo sa kamay mo. Oh, Tapos gaganon-ganon mo lang. hindi ba? Ubusin mo itong ano. Takoyaki. Isa na tayo. Ay, nabusig ako. Oh. Ano na yung isa? Last na lang po. Ano na tayo? Very good. Very good. Init ba? Okay, good. Ba? Good. Ito na. The Infinity. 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 Infin
Magkakape muna kami. Magkakape muna. Relax. Relax. Ayun. Ako, sarap ng Oo. cookies. Tsaka coffee. Ayaw mo na. Noe! Hindi ako makain ng tira, sorry. No way daw. Careful. O, come back kami, Noe. No. No, ano. May kalaro si Noe, nakakita ng kalaro. May ino kayo niyan. Noe, kami na, may ino ka dyan. Kaya na. Ganyan. Kampak. Come here. Mahihilo kayo. Ako sila nag-aibibiyan ako laro niya talaga. No. Jogging niya. Jogging niya. Pagod ka na. Tired? Bago yung kalaro niya, nakapaguran. Lalaki ko. Ay! Sige, pagod ka na niya. Plan ka din. Gusto mo yan eh. Kunwari pa ito eh. Kunwari ka pa, no? Gusto mo lang, ha? Uy, Noe, dito lang gabi. Huwag dyan. Masasagasaan ka din sa sakyan. Don't go Noe, there. don't go there. Go there, oh. Sa gitna. Go there. Ito sakyan dyan eh. At yan po ang mga nakulang code dito sa The Infinity. Dito lang po yan sa may tabi ng Marquee Mall sa Angeles City. Ayan. At ito bago tayo lang to, Infinity, katabi ng Marquee Mall. Ayan, at ngayon po ay pasyalan na po. Okay po. Yung mga gustong mamasyal dyan, nandito lang naman sa Angeles, pwede naman kayong pumasyal dito sa Infinity at maganda po, relaxing at nakakaaliw dahil meron din po mga lamesa at ayun po. At yan ang kaganapan dito sa Infinity sa Angeles City. Okay po. At hanggang dito na lang po siguro. At maraming pong salamat. Sa susunod na vlog ko po ay iba naman po ay pakikita ko. Okay po? Okay? See you on next vlog. Bye-bye!